Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ponso. Taong 1960, Doongan, Ilaya, Quezon. Noong mga panahong ito, nasa edad 15 anyos pa lamang si Ponso. Nakatira siya noon sa kanyang tito, gawa ng ang mga magulang niya ay matagal nang hiwalay. At dahil sa lumaki siya sa hindi niya totoong pamilya, ang buhay niya ay mas naging mahirap kumpara sa ibang mga bata. Elementarya lamang ang tinapos niya sa kadahilan ng prioridad ng tiyuhin niya na unahin ang mga anak nito. Wala naman itong problema, gawa ng kahit papano, may natutunan na rin siya sa paaralan. At sa paglipas ng mga buwan at taon, ginugol ni Ponso ang kanyang oras at lakas sa pagsasaka. Ni minsan hindi niya naranasan na magkaroon ng kaibigan. Pinangingilagan siya ng mga bata, hindi dahil sa kanyang itsura, kundi dahil sa sakit niya sa balat. Kaya kahit mahirap, pinilit niyang sanayin ang kanyang sarili na mabuhay at dumedepende lamang sa sarili niya. Natutunan din niyang mahalin ng sobra ang kanyang sarili dahil alam niyang walang ibang gagawa nito maliban sa kanya. Habang tumatanda si Ponso, dahan-dahan na siyang nagkaroon ng malay sa kanyang karamdaman. Aminado siyang nakakahawa ang bagay na yon, ngunit hindi ito nagbibigay ng dagok sa kanyang katawan at sapat na ito para sa kanya. Akala niya hanggang doon na lamang iikot ang buhay niya, pero nagkamali siya. Dahil sa pagsapit ng taong ito, sa panahon ng pamamahinga ng mga magsasaka, may nakilala siyang isang matandang lalaki na naglilibot pa rin sa mga sakahan kahit wala na raong trabahong pwedeng gawin. Kaya sila noon nagkatagpo dahil nataon ding ginagawa niya ang ginagawa nito. Kaya nang magpang-abot silang dalawa, hindi siya nagdalawang isip na makipag-usap dito. Dali-dali niya yung nilapitan at nung magkaharap na sila, napansin niya na hindi naman pala ito ganun katanda. Bagaman yun ay payat, batid niya na hindi pangkaraniwan ang lakas nito. Nadatnan niya itong pilit na pinapasan ang isang malaking troso na halos 3 beses na mas malaki kumpara sa kanyang katawan. Pagsilay ng lalaki sa kanya, bigla itong napahinto sa kasalukuyan nitong ginagawa. Dali-dali itong naglakad papalapit at nung magkaharap silang dalawa, napansin niya ang kakaiba nitong ngiti. Huwag kayong magkakamali. Maamo ang ngiti ng lalaking yon, pero parang may kakaiba rito. Habang pinagmamasdan niya ito, hindi niya maipagkakaila na kinikilabutan siya. Hindi niya mawari pero ang pakiramdam niya noon ay nakatitig sa kanya ang isang nilalang na may kaugnayan sa kamatayan ng isang tao. Nang mapansin ito ng lalaking kaharap niya, bigla itong ngumisi kung saan doon niya nakita ang mga ngitim nitong ngipin na parang mga pangil ng pating. Kapansin-pansin din ng mahahaba at matitibay nitong kuko na paulit-ulit nitong kinakatok sa katawan ng troso na sinusubukan nitong pasanin. Huwag kang matakot sa akin. Ang mga katulad mo ay kaibigan ko. Ano ang pangalan mo? Wika nito. Ponso ho. Halika, Ponso. Sumama ka. Meron akong ipapakita sa'yo. Mula ngayon, magkaibigan na tayo. At nang marinig niya ang sinabi ng matanda, may kung anong tumulak sa kanya na sumunod. Matapos ang nangyaring pag-uusap, kagad nitong pinasan ang troso at nagpatuloy na sila sa paglalakad. Ilang milya ang kanilang binaybay mula sa sakahan. Nababahala at nakakaramdam na ng takot noon si Ponso, ngunit hindi niya kayang tanggihan ang kagustuhan ng lalaking nagmagandang loob sa kanya. 2 oras ang lumipas. Sa isang liblib na gubat sa hangganan ng Doongan, natagpuan niya ang tahanan nito. Malaki ang bahay na yon,
ngunit para itong abandonado. Nagkalat din ng mga basura sa labas at halatang hindi ito nalilinisan dahil sa taas ng mga talahib na naglipana sa paligid. Paglapit nilang dalawa sa pinto, muling tumingin sa kanya ang lalaki at agad na inilapat nito ang kanyang kamay sa kanyang noo habang taimtim na nag-uusal ng mga salitang hindi niya maunawaan. Yan. Tama na siguro yan. Tayo na, Ponso. Pumasok na tayo. Pagkasambit nito ng mga katagang yan, dahan-dahan itong itinulak ang pinto. At sa isang kurap ng mata, bumungad sa kanya ang madilim na sala. Maya-maya ay isa-isa nang nagsindihan ang mga sulo na nakasabit sa dingding at doon niya unti-unting nakita ang mga matatalas na kawil na nakasabit sa kisame. Karamihan sa mga ito ay walang nakasabit, ngunit bawat isa sa mga kawil ay kapansin-pansin ng mga bakas ng dugo. Pagpasok nila sa loob, biglang sumarado ang pinto at kasabay nito ang pagrinig niya ng sigaw ng dalawang lalaki na nasa sulok ng bahay kung saan hindi abot ng liwanag ng sulo. Dali-dali nila yung nilapitan at doon niya nakita ang dalawang lalaking may pagkabinata pa. Nanunuyot na ang mga katawan nila at ang kanilang sitwasyon ay nakakakilabot. Paano ba naman kasi tagos sa kanilang panga ang mga kawil kung saan sila nakasabit? At ayon sa lalaking nakilala niya, halos magtatatlong araw na ang mga ito roon. At kaya niya yun hindi pinapatay ay dahil sa pinapakapitan niya muna ng maraming uod ang mga sugat nito upang mas masarap ito kapag kalulutuin na. Nang marinig ni Ponso ang sinabi nito, gulat na gulat siya, gawa ng wala man lang siyang nararamdamang takot at pangamba noong mga sandaling yon. Ang kanyang puso at isipan ay kampante na parabang walang mangyayari sa kanya. Kaya naman kahit anong ipakita ng lalaki, madali niya itong natatanggap hanggang sa makarating sila sa hapagkainan. Doon na sila nagpalipas ng oras. Nagpatuloy ang kanilang kwentuhan habang nagluluto ang lalaki. At nang matapos na ito, inilapag nito ang itim na kanin na puno sa isang bilao at 2 mangkok na karne na galing sa katawan ng lalaking nakita niya. At sa maniwala man kayo o hindi, nasaksihan ni Ponso kung papaano ito tinadtad ng buhay. Matapos itong maihanda, kagad itong lumapit, tinapik ang kanyang balikat habang masayang nagwiwika ng, Kumain ka na, Ponso. Alam kong nagugutom ka. at nang marinig niya ito, kagad siyang kumuha ng plato. Nilantakan niya ang mga pagkain hanggang sa tuluyan na siyang mabusog. Pagsapit ng dapit hapon, inihatid siya pabalik ng lalaki. Pero bago sila magkahiwalay, nilagyan siya nito ng marka sa kanyang likod. Ang markang yon ang pumawi sa kanyang sakit sa balat. Ngunit ito rin ang paraan ng nilalang upang malaman nito ang kanyang ginagawa at ang kanyang kinaroroonan. Kapag may nangyari, kapag may nanakit sa'yo, ibulong mo lang sa isip mo ang pangalan ko. Ako ang bahala sa kanila at sisiguraduhin kong magbabayad sila sa masasamang ginagawa nila sa'yo. Ilang araw ang nagdaan mula nang makabalik si Ponso sa bahay ng kanyang tito, ngunit hindi na siya naging katulad ng dati. Sa unang gabi pa lamang matapos siyang ihatid ng lalaking yon, hindi na siya nakatulog ng maayos. Hindi dahil sa takot, hindi dahil sa panaginip, kundi dahil sa kakaibang katahimikan na bumabalot sa kanyang katawan. Pakiramdam niya, may nakapatong na malamig na palad sa kanyang likod, eksakto sa bahaging nilagyan ng marka. Noong una, inakala niyang bunga lamang yon ang pagod. 2 oras silang naglakad mula sa liblib na bahay sa gubat, pabalik sa mga sakahan. Hindi rin maalis sa kanyang isipan ang mga nakita niya. Ang mga kawil na may bakas ng dugo, ang 2 lalaking nakabitin sa dilim, ang itim na kanin,
at ang karneng inihain sa harapan niya. Ngunit higit sa lahat, hindi niya malimutan ang isang bagay. Hindi siya nasuka, hindi siya tumakbo, hindi siya nagsisi, at yon ang pinaka nagpabigat sa kanyang dibdib. Kinabukasan, nagising siya bago pa man tumilaok ang manok. Karaniwan na yun sa kanya dahil siya ang unang bumabangon upang mag-igib, magsibak ng panggatong at maghanda ng gamit sa bukid. Ngunit nang umupo siya sa banig, napansin niyang kakaiba ang pakiramdam ng kanyang balat. Wala nang pangangati, wala na rin ang hapdi. Dahan-dahan niyang itinaas ang manggas ng kanyang lumang kamiseta at pinagmasdan ng tingin ang kanyang mga braso. Ang dating mapulang pantal, ang mga sugat na halos hindi naghihilom, at ang mga bitak na dahilan kung bakit siya pinangingilagan ng mga bata, lahat yon ay unti-unting naglaho. May natiramang bahagyang marka. Hindi na ito tulad noon na parang sumpang nakaukit sa kanyang katawan. Napahawak siya sa sariling balat. Makinis na ito at hindi man perpekto, ngunit mas maayos na kaysa dati. Sa unang pagkakataon matapos ang maraming taon, napatitig si Ponso sa sarili niyang kamay ng walang pantidiri. Hindi niya napigilan ang pagtulo ng luha sa kanyang mga mata. Mabilis niya yung pinunasan. Takot siya kasi baka may makakita. Ngunit wala namang tao sa paligid. Nasa kabilang silid pa ang kanyang tito, asawa nito, at ang mga pinsan niyang mas madalas siyang utusan kaysa kausapin. Tumayo siya at nagtungo sa labas. Malamig pa ang hangin. Manipis ang hamog sa paligid ng bakuran at ang lupa ay basa pa sa hamog ng madaling araw. Kinuha niyang 2 timba at naglakad patungo sa balon. Habang naglalakad, hindi niya maiwasang damihin ang kakaibang gaan ng kanyang katawan. Para bang may nawalang pabigat na matagal na niyang daladala. Ngunit kasabay ng gaan na yun, ay may bumubulong sa kanyang isip. Hindi ito isang salita, hindi tinig, kundi isang pakiramdam na may nakamasid, na may nakakaalam, na kahit saan siya pumunta, hindi na siya nag-iisa. Pagdating niya sa balon, naroon na si Dario, isa sa mga lalaking anak ng kapitbahay nila. Mas matanda ito sa kanya ng 2 taon, malapad ang balikat, at kilala sa pagiging palautos sa mga batang mas mahina sa kanya. Noon pa man, madalas na nitong tuksuhin si Ponso. Kung minsan ay tinatawag siyang ketungin, kahit hindi naman yun ang tunay niyang sakit. Kung minsan naman ay dinuduraan ang dinadaanan niya, tsaka tatawa kasama ang ibang bata. Nang makita siya ni Dario, napakunot ang noo nito. Oh, Ponso! Bakit parang gumaling yung balat mo? Wika nito habang may ginagawa. Hindi sumagot si Ponso. Lumapit lamang siya at tahimik na naghintay. Akala mo ba kapag gumaling-galing ka na, tao ka ng tingnan? Tumawa ito ng mag-isa, ngunit walang kumampi sa kanya. Wala ang mga kasamahan nito. Sila lamang 2 sa tabi ng balon. Dati sapat na ang ganoong salita upang yumuko si Ponso at lumayo. Dati pinipigilan niya ang sarili niyang huminga ng malalim dahil ayaw niyang maramdaman ng kahit na sino na nasasaktan siya. Ngunit ngayon, iba ang nangyari. Hindi siya yumuko. Tiningnan niya si Dario sa mata at doon biglang nawala ang ngisi ng binata. Aba! Anong tinitingin-tingin mo dyan? Hindi pa rin sumagot si Ponso. Ibinaba ni Dario ang timba sa lupa at lumapit sa kanya. Baka nakakalimutan mo kung sino ka. Dinuro nito ang dibdib ni Ponso. Malakas, madiin. Ngunit sa sandaling tumikit ang daliri ni Dario sa kanyang katawan, biglang uminit ang marka sa kanyang likod. Napasinghap si Ponso sa isip niya. Biglang sumagi ang mukha ng lalaking nakilala niya sa gubat. Ang may itim nitong ngipin, ang kakaibang ngiti,
ang mahahabang kuko na kumakatok sa troso at kasabay nun, narinig niya sa pinakaloob ng kanyang isip ang isang bulong. Hayaan mo lang. Napaawang ang labi ni Ponso. Hindi niya alam kung siya ba ang nag-isip nun o may ibang naglagay ng pangungusap sa kanyang utak. At bago pa man siya makapag-isip, tinulak siya ni Dario. Bingi ka ba? Napatras si Ponso, ngunit hindi siya natumba. Sa halip, unti-unti niyang naramdaman ang paggapang ng init mula sa marka sa kanyang likod, patungo sa kanyang batok, leeg at sentido. Parang may apoy na hindi sumusunog, kundi gumigising sa isang bahagi na natutulog sa loob niya. Pumulong siya sa isip. Hindi niya alam ang pangalan ng nilalang, ngunit sa sandaling naisip niya yun, kusang gumuhit sa kanyang isip ang isang salitang hindi niya pa naririnig kailanman. Damian, tulungan mo ako. Pagkasambit niya ng mga katagang yon ay napakurap siya at kasabay nun tumigil ang hangin. Hindi yun paghina lamang ng simoy. Talagang tumigil ang paligid. Ang mga dahon ng saging na kanina ay mahinang kumakaway ay nanatiling nakapirme. Ang tunog ng mga kuliglig ay nawala. Maging ang lubid sa balon ay hindi na gumalaw. Maski si Dario ay naramdaman ito, kaya dahan-dahan na rin itong napaatras. Teka lang, anong ginawa mo? Hindi sumagot si Ponso. Dahil maging siya man, hindi niya rin alam. Mula sa likod ng balon, sa may sukal na bahagi kung saan tumutubo ang matataas na damo, may narinig silang kaluskos. Mabagal yon noong una, parang maliit na hayop na gumagapang sa tuyong dahon. Ngunit maya-maya, lumakas. Bawat yapak ay mabigat. Bawat galaw ay tila humihila ng dilim mula sa lupa. At ang balon na dating nagbibigay buhay sa baryo ay tila bang pinagmumula ng katakot-takot na presensya. Sa isang kisap mata, bago pa muling makapagsalita si Dario, bigla siyang hinila ng anino na lumabas sa balon. Kagad itong nahulog at yun din ang naging dahilan ni Ponso para umalis doon. Matagal niyang inilihim ang nangyari sa paniniwalang matutuklasan din ito ng mga tao, ngunit sa kasamaang palad walang nakaalam dito maliban sa kanya. Akala niya inagnas na sa loob ng balon ang katawan nito, ngunit ilang buwan bago sumapit ang panahon ng pagsibol ng mga halaman, muli silang nagkita ni Damian. Dinala siya nito pabalik sa tahanan nito at doon niya nakita si Dario na nakasabit sa isa sa mga kawil na nasa kisame ng bahay. Doon, nakita niyang namumutla ito, payat na payat at halos hindi na makilala. Naging kakaiba ang mga mata nito, ngunit ang dibdib ay bahagyang gumagalaw. Buhay pa. 3 buwan itong nakabitin sa kawil. Pinahihirapan araw-araw ng nilalang na ngayon nakatayo sa tabi niya, na parang isang magulang na ipinapakita ang regalo sa anak. Alam mo ba kung bakit hindi ko siya agad pinatay? Tanong ni Damian habang dahan-dahang naglalakad paikot sa nakasabit na katawan. Hindi sumagot si Ponso. Nakatitig lamang siya sa mukha ni Dario. Ang mukha ng lalaking matagal na nagpahirap sa kanya, na tumawag sa kanyang ketongin, na dumura sa kanyang dinaraanan. Ngunit ngayon, wala siyang galit na nararamdaman at wala ring awa. Isang kakaibang kawalan ng emosyon ang bumabalot sa kanya, na para bang ang nakikita niya ay hindi tao, kundi isang bagay lamang. Dahil gusto kong ikaw ang magpasya. Ikaw ang gumawa ng desisyon. Ikaw ang tumawag sa akin. At ngayon, ikaw ang pipili kung anong mangyayari sa kanya. Lumingon si Ponso sa nilalang. Sa liwanag ng mga sulo, mas malinaw niyang nakita ang anyo nito. Hindi ito tao. Ang balat nito ay itim na parang uling, ngunit makintab na parang bato sa ilog.
Ang mga mata nito'y walang puti, purong itim na para bang dalawang butas na direktang nakatutok sa kawalan. At ang ngiti nito, ang ngiting una niyang nakita noong magkakilala sila, ay naroroon pa rin, permanenteng nakaukit sa mukha nito. Hindi ko alam kung anong dapat kong gawin, bulong ni Ponso. Walang dapat. Meron lamang gusto at ayaw. Ano ang gusto mo, Ponso? Tumingin muli si Ponso kay Dario. Biglang dumilat ito at ang mga mata nito'y puno ng takot nang makita si Ponso. Nagsimula itong magpumiglas, ngunit walang lakas ang kanyang katawan. Ilang araw nang walang sapat na pagkain at tubig. Ilang araw na nakabitin sa kawil na tumatagos sa panga nito. Isang himala na nabuhay pa ito. Ponso, tulungan mo ako. Patawarin mo na ako. Pagmamakaawa ni Dario. Isang bagay ang gumalaw sa loob ng dibdib ni Ponso nang marinig niya ang mga salitang yon. Hindi awa, hindi rin galit. Isang uri ng pag-unawa. Ang pag-unawa na ang taong ito na buong buhay niyang kinatakutan ay natatakot na sa kanya ngayon. Noong humingi ako ng tulong, wala kang ginawa kundi tumawa. Noong umiwas ako sa'yo, hinabol mo ako. Noong nanahimik ako, lalo mo akong sinaktan. Mahinang wika ni Ponso. Napaiyak si Dario. Ang mga luha nito ay humahalo sa dugo at dumi sa mukha nito. Mali ako. Mali ako, Ponso. Patawarin mo ako. Pagkatapos nito ay lumingon si Ponso kay Damian. Kung papatayin ko siya, anong mangyayari? Aba, edi mabubusog tayo at magiging mas malakas ka. Bawat katawan na ating kinakain ay nagbibigay ng lakas. Hindi lamang sa akin, kundi pati na rin sa'yo. Yun ang dahilan kung bakit gumaling ang iyong panat. Nagsimula ng pagbabago sa iyong katawan mula nang unang kumain ka ng karne mula sa aking hapag. Kung ganon, ang ibig sabihin, Oo, Ponso. Simula nang kumain ka ng karne ng tao sa aking bahay, naging bahagi ka na ng aking mundo. Hindi mo yun mababawi. Pero di naman yun masama. Ito ay regalo. Regalo ko sa iyo dahil nakita ko sa iyong mga mata ang isang bagay na bihira kong makita sa mga tao. ano yun? Kawalan ng takot sa katotohanan. Karamihan sa mga tao, kapag nakita nila ang aking mundo, tumatakbo sila, sumisigaw, nababaliw. Ngunit ikaw, kumain ka. Nakipag-usap ka sa akin at umuwi ka na parang walang nangyari. Yun ang dahilan kung bakit pinili kita. Nanahimik si Ponso. Totoong sinabi ni Damian. Noong gabing yon, noong unang makita niya ang mga kawil, ang mga biktima, ang kakaibang pagkain, hindi siya natakot. May bahagi sa kanya na dapat sana ay sumigaw, tumakbo, pero wala. Tanggap niya ang lahat na parabang ito ay natural lamang, na parabang ito ang mundo kung saan siya talaga nabibilang. Patayin mo na siya, Ponso. Tapusin na natin ang buhay niya. At sa mga salitang yon, kinuha ni Ponso ang kutsilyo mula sa mesa. Malamig ang hawakan nito sa kanyang palad. Lumapit siya kay Dario, na ngayoy nanginginig na sa takot. Hindi! Ponso! Wag! Noong akong humihingi ng awa, wala kang narinig.
bulong niya. At sa isang mabilis na galaw, tinusok niya ang kutsilyo sa dibdib ni Dario. Matapos ang kamatayan ni Dario, nagsimula ang isang bagong kabanata sa buhay ni Ponso. Sa labas, siya ay pareho pa rin. Ang tahimik na batang ulila na nakatira sa bahay ng kanyang tiyuhin, ang masipag na manggagawa sa bukid, ang taong walang kaibigan. Ngunit sa loob niya, malaki na ang nagbago. Tuwing gabi, kapag natutulog na ang lahat, nararamdaman niya ang presensya ni Damian. Hindi ito nakikita ng mga mata, ngunit alam ni Ponso na naroroon ito, nagmamasid, naghihintay. At minsan, kapag kailangan niya, binibisita niya ang bahay ni Damian sa gubat. Natutunan niya ang maraming bagay sa loob ng isang taon. Natutunan niya kung paano pumili ng biktima, hindi ang sinumang tao, kundi ang mga taong karapat-dapat. Ayon kay Damian, may mga tao na ang kamatayan ay isang uri ng hustisya. Ang mga nang-aapi, ang mga mapang-abuso, ang mga gumagawa ng masasama sa mga mahihina. Sila ang kinakain nila. Hindi tayo basta mamamatay tao. Tayo ay mga tagapagtupad ng hustisya na hindi kayang ibigay ng mga tao. Ang mga hukom at gobyerno ay bulag sa maraming bagay. Ngunit tayo, nakikita natin ang lahat. Paliwanag ni Damian isang gabi habang nagluluto sila ng bagong biktima. Ang unang biktima ni Ponso pagkatapos ni Dario ay isang lalaking taga-kabilang baryo. Kilala ito bilang isang sutil na anak, mapambugbog sa asawa at walang kinikilala mapamatandaman o bata. Maraming beses na nakita ng mga kapitbahay ang mga pasa sa katawan ng babae, ngunit walang gumagawa ng aksyon. Ang sabi pa ng mga tao rito, ang gawain ng mag-asawa ay hindi dapat pinakikialaman. Isang gabi, nagpunta si Ponso sa bahay ng lalaking yon. Hindi siya nahirapang pumasok. Ang marka sa kanyang likod ay nagbibigay sa kanya ng kakayahan na hindi siya makita sa dilim, na gumagalaw ng walang tunog, na makalusot sa mga pinto at bintana, na parabang hangin lamang siya. Nakita niya ang lalaki na natutulog sa papag, habang ang asawa at mga anak nito ay magkakayakap sa kabilang sulok, na parabang takot kahit sa sarili nilang bahay. Maingat niyang pinuntahan ng lalaki. Tinakpan niya ang bibig nito bago pa man ito magising at dali-dali niyang inilabas ito sa bahay. Dinala niya ito sa gubat, sa bahay ni Damian, kung saan naghihintay na ang nilalang na may ngiting parang kamatayan. 3 araw bago namatay ang lalaking yon. 3 araw na puno ng paghihirap at pagdurusa. At nang sa wakas ay tumigil ang paghinga nito, nagluto sila Damian ng masarap na hapunan. Magaling ka, Ponso. Mas magaling ka kesa sa inaasahan ko. Sa loob lamang ng 1 taon, naging isang tunay na kasama kita. Ho? Kasama? Oh, hindi lamang ako ang aking uri sa mundong ito. Marami kami. Nagkalat sa iba't ibang lugar. Naninirahan sa mga liblib na bahagi ng kagubatan at kabundukan. Ngunit bihira kaming makakita ng tao na katulad mo. Karamihan sa mga tao ay puno ng takot at moralidad na pumipigil sa kanila. Pero ikaw, malaya ka. Malaya? Malaya mula sa mga kadena ng lipunan. Malaya mula sa mga paniniwalang nagpapahina sa tao. Nakita mo na kung ano talaga ang mundo, Ponso, at tinanggap mo ito. Lumipas pa ang mga araw. Si Ponso ay hindi na ang payat at mahina na batang dating pinangingilagan ng lahat. Ang kanyang katawan ay naging mas malakas at mas mabilis. Ang kanyang balat na dating puno ng sakit ay ngayoy makinis at malusog.
At ang kanyang mga mata ay meron ng kakaiba. Kapag tinitingnan siya ng mga tao, nararamdaman nila ang kakaibang lamig na nagmumula sa kanyang tingin. Hindi nila alam kung bakit, ngunit umiiwas na silang tumitig sa kanya ng matagal. Sa baryo ng Doongan, nagsimula na ang mga bulong-bulungan. Una ay si Dario. Nawala ito isang araw at hindi na natagpuan. Ang pamilya nito ay naghanap ng ilang linggo, ngunit walang bakas. Pagkatapos ay ang lalaking malupit sa asawa nito. Nawala rin ito na parabang nilamon ng lupa. At pagkatapos isa pa at isa pa. May kung ano sa ating baryo. May masamang espiritu na nanananahan dito. Bulong ng mga matatanda sa isa't isa. Ang ilan ay nagsimulang mag-alay sa mga anito. Umaasa na mapawi ang kung anumang kasamaan na bumabayo sa kanilang lugar. Ang ilan naman ay nagpunta sa mga albularyo at manghuhula, naghahanap ng sagot. Ngunit walang nakakita ng katotohanan. Sa 3 buwan, meron ng 8 tao ang nawawala sa baryo at sa mga karatig lugar. At sa bawat biktima, nararamdaman ni Ponso ang paglago ng kanyang lakas. Malapit na. Malapit ka nang maging ganap. Wika ni Damian isang gabi. Maging ganap? Anong ibig sabihin nun? Ang marka sa iyong likod ay isa yang binhi. Sa bawat biktima na ating kinakain, lumalaki ito. Lumalakas. At kapag naging ganap na ito, magiging katulad mo na ako. Hindi na tao, kundi isang bagay na higit pa. Teka lang, paano kung ayokong maging katulad mo? Ngumiti si Damian, ang ngiting puno ng maiitim na ngipin. Wala kang pagpipilian, Ponso. Simula nang kumain ka mula sa aking hapag, nasimulan mo na ang paglalakbay. Wala nang pagbalik. Sa kabila ng mga sinabi ni Damian, nagsimulang magkaroon ng mga katanungan si Ponso. Tuwing gabi, kapag nag-iisa siya sa kanyang higaan, naiisip niya ang mga mukha ng kanilang mga biktima. Totoo, ang ilan sa mga ito'y masasama. Ngunit ang ilan ay hindi naman katulad ng mga naunang biktima. Naalala niya ang 5 biktima nila. Isang matandang lalaki na nakatira mag-isa sa dulo ng baryo. Ayon kay Damian, ang lalaking ito ay dating mamamatay tao. Maraming taon na ang nakalipas. Pumatay ito ng 3 tao dahil sa isang away sa lupa. Ngunit nang makita ni Ponso ang lalaki, nakita niya ang isang matandang payat, mahina at halos hindi na makagalaw. Walang peligro, walang kasamaan, isang tao lamang na naghihintay ng kamatayan. Sigurado ka ba? Ang lalaking to, tila wala na tong kakayahang manakit ng kahit na sino eh. Ang kasamaan ay hindi nawawala, Ponso. Nakatago lamang ito't naghihintay. At ang mga taong gumawa ng kasamaan noon ay dapat pa ring magbayad kahit matagal na yung lumipas. Kumain pa rin sila ng gabi na yon. Ngunit may kung anong bumabagabag sa kanya. Isang maliit na boses sa kanyang isipan na nagsasabing mali ito. Hindi lahat ng iyong ginagawa ay tama. Ilang linggo pagkatapos nun, nakita ni Ponso ang asawa at mga anak ng lalaking malupit. Ang pangalawang biktima nila. Naglalakad sila sa palengke at sa unang pagkakataon mula nang mawala ang lalaki, nakita niyang nakangiti sila. Ang babae ay tila mas magaan ang pakiramdam at ang mga bata ay tumatawa at naglalaro. Para silang pinalaya mula sa isang kulungan. Kaya sa sandaling yun, naramdaman ni Ponso na tama ang kanilang ginawa. Na ang pag-alis ng lalaking malupit ay isang uri ng katarungan na hindi kayang ibigay ng sinuman.
na siya at si Damian ay gumagawa ng mabuti kahit sa kakaibang paraan. Ngunit kasabay nun, naisip din niya ang pamilya ng matandang lalaki. Naisip niya kung may umiyak nang mawala ito, kung may naghanap, kung may naghihintay pa rin hanggang ngayon na bumalik ito. At sa mga gabing yon, nahihirapan na siyang makatulog. Pagsapit ng ika-7 buwan, nagkaroon sila ng hindi inaasahang problema. Isang gabi, habang dinadala ni Ponso ang kanilang bagong biktima patungo sa gubat, may nakakita sa kanya. Isang batang babae, mga 12 taong gulang, na nagising upang uminom ng tubig. Nakita nito si Ponso na may kinakaladkad na lalaki. Isang lalaking kilala sa baryo bilang manginginom at madalas na nananakot sa mga tao kapag lasing. Nagtama ang kanilang mga mata sandali. Nakita ni Ponso ang takot sa mukha ng bata. At bago pa man siya makakilos, tumakbo na ito pabalik sa loob ng bahay. Alam ni Ponso na may problema. Kung magsasalita ang bata, kung sasabihin ito sa mga magulang ang nakita niya, magiging delikado ang sitwasyon. Hindi dahil sa takot siya sa mga tao. Alam niyang hindi siya kayang sakta ng sinuman sa baryo. Ngunit kung magsisimula ang mga pagsisiyasat, kung magsisimula silang maghanap, maaaring matuklasan nila ang bahay ni Damian sa gubat. At kahit hindi sila kayang patayin ni Damian, ang pagkakalat ng kaalaman tungkol sa kanya ay magiging problema. Dahil dito, kaya nagmamadali siyang pumunta sa bahay ni Damian at sinabi ang nangyari. May nakakita sa akin! Isang bata! Hindi nagbago ang ekspresyon ni Damian. Ngumiti lamang ito, ang dati nitong ngiti na puno ng mga itim na ngipin. Alam ko. Naramdaman ko. Anong gagawin natin? Aba, ano pa? Kundi patayin ang batang yun. Isang maliit na sakripisyo para sa ating nasimulang layunin. Damian! Bata yun! Hindi masama. Hindi nang aapi. Bata lang na nagkataong nakita ako. At dahil nga doon, kaya kailangan siyang mamatay. Alam mo ang ating batas, Ponso. Walang saksi, walang bakas. Yan ang dahilan kung bakit hindi tayo nahuhuli. Pero Pero ano? Nagdududa ka ba? Pagkatapos ng lahat ng ginawa ko para sa'yo? Pagkatapos kong pagalingin ang iyong sakit? Pagkatapos kong bigyan ka ng lakas at kapangyarihan? Nang marinig niya ito, tuluyan na siyang hindi nakasagot. Ang panunumbat ang isa sa kahinaan niya, kaya wala na siyang nagawa kundi ang manahimik. Pero sa isip-isip niya, hindi doon magtatapos ang lahat. At dahil sa sinabi ni Damian, kaya nagkaroon siya ng pagnanais na bumaliktad sa kanilang usapan. Sa puntong yon, napagtanto niyang parang may mali na ang lahat ng kanilang ginagawa. Ngunit batid niya na kailangan niya muna itong sang-ayunan upang hindi siya matulad sa kanilang mga biktima. Pagsapit ng sumunod na araw, bumalik siya sa baryo. At dito, nagpasya siyang tumungo sa bahay ng kilalang manggagamot. Isang matanda na may sapat na karanasan at lakas para sa mga ganoong uri ng nilalang. Nagdadalawang isip man, pilit niyang tinataga ng kanyang loob. Sa isip-isip niya, hindi matatapos ang kanilang kalbaryo kung hindi siya unang kikilos. Mabigat ang bawat hakbang ni Ponso habang papalapit siya sa maliit na kubong yari sa kawayan na nagsisilbing tahanan ng manggagamot. Napapalibutan niyo ng iba't ibang halamang gamot. Sa bakuran ay may mga dahon ng lagundi, sambong, bayabas at mga halamang hindi niya kailanman nakita. Tahimik ang paligid, ngunit kakaiba ang pakiramdam niya. Para bang may kung anong lakas na pumipigil sa kanya na tumuloy. Nang malapit na siya sa pintuan,
kusa itong bumukas. Isang matandang lalaki ang lumabas. Mahaba ang puting buhok nito, hanggang balikat ang abot, habang ang balbas ay halos tumakip na sa dibdib. Hindi ito mukhang nakakatakot. Sa halip ay payapa ang mukha nito, ngunit ang mga mata ay tila nakakakita ng mga bagay na hindi kayang makita ng pangkaraniwang tao. Matagal kitang hinintay, Ponso. Pero hindi pa ho tayo magkakilala. Ikaw lamang ang hindi nakakakilala sa akin. Halika, pumasok ka. Tahimik na sumunod si Ponso. Pagpasok niya sa loob ng kubo ay napansin niyang kakaiba ang lugar. Walang mamahaling kagamitan. Simpleng banig lamang, lumang mesa, ilang tapayan at dose-dose ng bote ng mga pinatuyong ugat at dahon. Ngunit sa gitna ng silid ay may nakapatong na isang lumang kahon na tila napakatanda na. Hindi pa man siya nakakaupo ay nagsalita na kaagad ang matanda. Nakita ko ang markas sa likod mo. Lumalakas na ito. Dahan-dahan na nitong kinokontrol ang pagkatao mo. Mabuti naman at naisipan mong pumunta sa akin. Siguro nahimasmasan ka na sa mga bagay na ginagawa mo. Nauunawaan mo na bang mali ang lahat ng ito? Pagkasambit nito ng mga tanong na yon, halos hindi siya makapagsalita. Sa tono kasi ng pagsasalita ng matanda, parang alam na nito ang mga bagay na kanyang pinagdadaanan. Yun bang parang nakamasid ito sa lahat ng kanyang mga ginagawa. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito na rin ito nabanggit ang tungkol kay Damian. Kung ano ito at kung bakit ito nandadaya ng tao para magkaroon ng aliping sunod-sunuran sa kanya. Ayon sa manggagamot, malimit sa naiimpluwensyahan ng nilalang na yon ay ang mga taong katulad niya na may matinding awa sa sarili. At ang awang yon ang kanyang ginagamit para mandaya. May kutubang matanda na sa pamamagitan ng pagkakaroon ng disipulo ng nilalang, mas nagkakaroon ito ng kakayahan na mapasok ang mga tahanan ng kanyang biktima. At sa pamamagitan ni Ponso, kung kaya't hindi na nito kailangang dumaan pa sa mga malalakas na uri ng pangontra. Nabanggit din ito na kailangan lamang nito ng isang taong pamamahala sa kanya upang tuluyan na siya nitong gawing isang ganap na sigbing. At sa panahong naging gano'n na siya, mawawala na ang kanyang sariling wisyo at ang kanyang katawan ay kailanmay hindi na niya pagmamay-ari pa. Tahimik na napayuko si Ponso nang marinig niya ang lahat ng ito. Sa unang pagkakataon matapos ang halos isang buwan niyang pakikipag-ugnayan kay Damian, may isang taong malinaw na nagpaliwanag kung ano talaga ang nangyayari sa kanya. Kung ganon, lahat ng ginawa ko, hindi ko ba talaga kagustuhan? Huwag mong lokohin ang sarili mo. Bahagi noon ay ang sarili mong desisyon. Ngunit bawat pagkakataong kumakain ka sa hapag niya, bawat gabing ginagamit mo ang markang nasa likod mo, mas lalo lang niyang hinihigop ang kakayahan mong mag-isip ng malaya. Napahawak si Ponso sa kanyang likod. Hindi na lamang yun basta marka. Pakiramdam niya ay may kung anong gumagalaw sa ilalim ng kanyang balat. Para bang may mahabang ugat na kumakapit sa kanyang laman at unti-unting gumagapang pataas sa kanyang gulugod. May paraan pa ho ba? Meron. Ngunit hindi madali. Hindi mo maaaring patayin si Damian habang buhay pa ang marka sa iyong katawan. Dahil kapag ginawa mo yun, ikaw ang papalit sa kanya. Ang nilalang na yon ay matagal nang naghahanap ng kahalili. Hindi siya naghahanap ng kaibigan. Hindi siya naghahanap ng anak. Ang hinahanap niya ay katawan. Nang marinig niya ito, ay bigla naman siyang napalunok. Doon,
Naalala niya ang lahat ng sinabi ni Damian sa kanya. Magiging katulad mo na ako. Malapit ka nang maging ganap. Hindi pala yun gantimpala. Isa pala yung paghahanda. Habang nag-iisip siya ng malalim, nakita niya na tumayo ang matanda at lumapit sa lumang kahong nasa gitna ng silid. Maingat niya itong binuksan. Sa loob ay may isang maliit na telang pula na nakabalot sa isang itim na kahoy. Hindi yun anumang uri ng armas, kundi isa lamang itong simpleng patpat na halos isang dangkal ang haba. Alam mo ba kung ano ito? Ang kahon na tinamaan ng kidlat sa ikapitong gabi ng habagat. 5 taon na ang nakakaraan. Pero mukha lamang po yung ordinaryo. Ganyan ang iniisip ng karamihan. Iniabot yon ng matanda. Paghawak pa lamang ni Ponso rito, ay bigla siyang napangiwi. Mainit, pero hindi mainit na gaya ng apoy, kundi parang humahawak siya sa isang bagay na buhay. Nararamdaman ka nito. Para saan ho ito? Kapag dumating ang tamang oras, ito lamang ang makakasugat kay Damian. Ngunit hindi pa man sila nakakapag-usap ng mas matagal. Biglang namatay ang lahat ng ilaw sa loob ng kubo. Tumigil ang hangin. Kasunod nito ay ang malalakas na pagkahol ng mga aso sa buong baryo. Mabilis ding lumamlam ang kalangitan, kasabay ng pagbigat ng hangin sa paligid. At nang maramdaman nila ito, dali-daling sumilip sa bintana ang matandang manggagamot. Napansin niyang nakakunot ang noo nito, indikasyon na may naramdaman itong panganib. Ano hong nangyayari? Paparating na siya. Mukhang matindi na ang tama ng utak niya. Kung dati natatakot siya sa akin, ngayon ay parang gustong-gusto niya na akong sakmalin. Nakakatawang aswang. Inaakala ba talaga niya na kaya niya akong talunin sa paraang alam niya? Pagkasambit nito ng mga kataga, agad itong lumabas ng bahay. Si Ponso naman ay naiwan sa loob, patuloy na pinakikiramdaman ng paligid. Pagkaraan ng ilang minuto, habang palihim siyang nagmamasid sa bintana, may nakita siyang isang figura na dahan-dahang lumalapit sa bahay ng matanda. Pagdating nito sa hangganan ng bakod, bumungad sa kanya ang mukha ni Damian, na galit na galit. Animoy handa na itong makipagpatayan noong mismong oras na yon. Huwag kang mangahas, Damian. Baka nakakalimutan mo. Masyado pang maaga para sa kapangyarihan mo. Kung gusto mo talaga akong kalabanin, bumalik ka mamayang gabi. Haharapin kita sa rurok ng iyong kapangyarihan upang maipamukha ko sa iyo na kahit kailan ay hinding-hindi mo ko matatalo. Ngunit nang marinig ito ni Damian, hindi ito natinag. Bahagya itong bumaling kay Ponso bago ito tuluyang sumugod. Buong puwersa nitong winasak ang bakuran ng manggagamot at habang papalapit, para itong hayop na gutom sa biktima na nakatayo sa harapan niya. Mabilis din yung nagpalit ng anyo. Ngunit nang magkasagupaan silang dalawa, hindi man lang umubra ang lakas nito sa matanda. Lahat ng pag-atake nito ay madaling nasalag, hanggang sa kalaunay nagtamo na ito ng matinding bali sa kaliwa nitong braso. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon ay hindi pa rin ito tumigil. Ipinagpatuloy nito ang pakikipaglaban hanggang sa maputulan na ito ng binti. Kasabay nito ang biglaan nitong pagtilapon sa puno ng bayabas. Bumagsak ang katawan nito sa lupa na may malakas na dagungdong. Ang naputol nitong kaliwang binti ay nagsimulang gumapang pabalik sa kanya na tila buhay. Ngunit bago pa man ito makadikit, mabilis na inundaya ng matanda ang naputol na paa gamit ang maitim na patpat. Pagkasayad pa lamang nito, biglang sumiklab ang mapusyaw na bughaw na apoy. Sa loob lamang ng ilang segundo,
Naging abo ang naputol na binti. Imposible! Hindi yan imposible. Nakalimutan mo lamang kung saan ka nagmula. Unti-unting tumayo si Damian. Habang nakasandal sa puno ay nagsimula namang tumubo ang panibagong paa nito. Mabagal ang paghilom kumpara sa mga nakita ni Ponso noon. Doon niya napagtanto, hindi pala tunay na walang kamatayan si Damian at may mga bagay lamang na hindi niya kayang paghilumin. Lumabas ka, Ponso! Halika na! Napalingon ang binata. Hindi niya alam kung sinong tumawag. Yung matanda ba o si Damian? Muling nagsalita ang manggagamot. Hindi matatapos ito hanggat nagtatago ka. Nanginginig na lumabas si Ponso mula sa kubo. Pagkakita ni Damian sa kanya, ay bahagya itong ngumiti. Ngunit hindi na yon katulad ng dati. May halo na yung pagkamuhi. Akala ko ba kaibigan kita? Akala ko ba hindi mo ko iiwan? Nang marinig niya ito, bigla siyang nakaramdam ng matinding lungkot. Dahan-dahan siyang pinayuko ng mga salitang yon hanggang sa magkaroon na siya ng pagkakataon na sumagot. Pasensya ka na. Hindi ko na kayang ipagpatuloy ang ginagawa natin. Ha? Hindi? Tumawa si Damian. Unti-unti itong tumayo ng tuwid kahit putol-putol pa ang katawan. Hindi mo ba naaalala kung sino ang nagpagaling sa balat mo? Sino ang nagbigay sa iyo ng lakas? Sino ang unang tumanggap sa iyo noong lahat sila ay lumalayo? Bawat salita ay tila kutsilyong tumutusok sa dibdib ni Ponso. Lahat ng iyon ay totoo. Kung hindi niya nakilala si Damian, marahil hanggang ngayon ay kinamumuhian pa rin siya ng lahat. Ngunit kasabay ng alaalang yon, ay naalala rin niya ang mga kawil, ang mga lalaking nakabitin, ang amoy ng dugo, ang mga batang nawala ng ama at si Dario. Tahimik niyang ipinikit ang mga mata niya. Nagkamali ako. Pagkasabi niya nun, ay biglang uminit ang marka sa kanyang likod. Napaluhod siya. Pakiramdam niya ay may bakal na isinasaksak sa kanyang gulugod. Nagsimulang gumapang ang itim na ugat mula sa kanyang likod papunta sa kanyang leeg. Napansin yon ng manggagamot. Ponso! Huwag kang bibigay! Ngunit huli na. Sa loob ng isip ni Ponso ay muli niyang narinig ang boses ni Damian. Hindi mo ko kayang talikuran dahil bahagi na kita. Biglang naglaho ang anyo ni Damian. Parang usok itong nagkalat sa paligid. Kasabay nun ay biglang napangiwi si Ponso. Mula mismo sa marka sa kanyang likod ay may maitim na usok na lumabas at sa harapan nilang dalawa ay muling nabuo ang katawan ni Damian. Hindi pala ito tumatakas. Nakatira na pala ito sa loob mismo ng marka. Napakunot noo ang manggagamot. Kaya pala hindi mo siya kasama. Nasa loob na pala siya ng katawan mo. Wika ng matanda. At nang marinig ito ni Damian, ay nakangisi naman itong tumingin kay Ponso habang nagwiwika ng, Ngayon mo lang nalaman? Akala mo ba marka lamang ang inilagay ko? Yun ang tahanan ko. Habang buhay ang marka, hindi niyo ako mapapatay. Unti-unting namutla ang matanda. Ngayon lamang niya lubos na naunawaan ang sitwasyon. Hindi simpleng alagad si Ponso. Isa na siyang buhay na sisidla ng kapangyarihan ni Damian. Hindi pa huli ang lahat. Ngunit imbis na matinag ang nilalang, nagpatuloy ito sa pagbabahagi ng kanyang mga nalalaman. Noong una kitang pinakain ng laman ng tao,
Hindi yun para lumakas ka. Yun ang unang hakbang para maihanda ang katawan mo. 3 katawan na ang nasira ko sa loob ng 200 taon. Ikaw ang pang-4. Bawat katawan na ginagamit ko ay tumatagal lamang ng ilang dekada. Kapag nagsimula ng mabulok, naghahanap ako ng panibagong lalagyan. Parang gumuho ang mundo ni Ponso. Lahat ng kabutihang ipinakita ni Damian, lahat ng pagtulong nito, lahat ng pangakong hindi siya pababayaan, pawang kasinungalingan lang pala. Huwag mo akong subukan. Kapag pinatay niyo ko, ikaw rin ay mamamatay. Alam kong alam mo yan, tanda. Kaya hindi mo ako nilalabanan gamit ang iyong buong lakas. Hindi ba? Divino. Pagkasambit nito ng mga katagang yan, pakiramdam ni Ponso ay nasa mapanganib na silang sitwasyon. Akala niya walang magagawa ang matanda. Ngunit habang nagsasalita ang nilalang, hindi nila napansin ang hakbang na pasimple nitong ginagawa. Maya-maya pa, nang maihanda na nito ang lahat, bigla itong umihip ng dasal sa hangin at kasabay nito ang pag-ahon ng isang kakaibang nilalang mula sa ilalim ng lupa na mabilis na dumarag sa aswang papalayo. Ilang segundo lang, tuluyan na itong naglaho. At nang tumahimik ang paligid, dito niya napansin ang paghahabol hininga ng matanda. Doon, nalaman niya kung bakit ito napagod ng husto. Ayon dito, may matinding rebuelta sa katawan ng paggamit ng ganoong aral, ngunit sa mga sandaling yun, sadyang wala na itong pagpipilian. Inilahad din ito na babalik si Damian kinagabihan para muli siyang mabawi dahil sa rasong malapit na ring mabulok ang katawang kasalukuyang sisidla ng kanyang ulirat. Pagtatapat pa ng manggagamot na hindi ito papayag na maisahan anuman ang mangyari at maging kapalit. Lumubog na ang araw ng tuluyang manahimik ang buong baryo. Maging ang mga ibong dati maingay sa mga puno ay tila nagsilisan. Ang hangin ay unti-unting lumamig kasabay ng pagdilim ng kalangitan. Mula sa silangan ay gumapang ang makakapal na ulap na wari may sariling buhay. Wala pang ulan, ngunit bawat taong nasa baryo ay nakakaramdam ng kakaibang bigat sa dibdib. Tahimik lamang ang manggagamot habang nakaupo sa harap ng kanyang kubo. Nakasindi ang 3 lampara sa magkakaibang sulok ng bakuran. Sa gitna ng mga ito ay nakatayo si Ponso. Makinig kang mabuti. Kapag dumating si Damian, hindi lamang lakas ang gagamitin niya. Sisikapin niyang sirain ang isip mo. Ibabalik niya ang lahat ng alaala na gusto mong takasan. Hindi sumagot si Ponso dahil alam niyang totoo yun. Maya-maya pa'y inabot ng manggagamot ang itim na patpat. Huwag mong bibitawan ito. Akala ko po ba, kayo lang maaaring gumamit nito? Hindi. Ang kahoy na ito'y hindi pumipili ng pinakamalakas. Pinipili nito ang taong handang magsakripisyo. Lumipas ang ilang minuto. Unti-unting namatay ang apoy ng 3 lampara ng sabay-sabay. Kasunod nun ang isang napakahabang katahimikan at mula sa kadiliman, may isang pamilyar na tinig ang narinig nila. Ponso. Hindi na kailangang lumingon. Alam niyang dumating na si Damian. Dahan-dahang lumabas ang nilalang mula sa pagitan ng mga puno. Ngunit ngayon iba na ang anyo nito. Ang balat nitong dati maitim ay nagsimula ng magkabitak-bitak na parang tuyong lupa. Ang bawat hakbang nito ay nag-iiwan ng itim na bakas sa damuhan. Maging ang mga puno sa dinaraanan nito ay tila unti-unting nalalanta.
Huminto ito ilang di pa lamang ang layo sa kanila. Maya-maya'y nagsimulang umihip ang malamig na hangin. Kasabay nito ang pag-ikot ng alikabok sa paligid ng kanilang bakuran, ngunit hindi naaapektuhan si Damian. Tumatawa lang to. Akala mo ba hindi ko alam ang mga ginagawa mo? Bago sumikat ang araw bukas, akin na ang katawang yan. Kasabay ng mga salitang yon ay napaluhod si Ponso. Muling uminit ang marka sa kanyang likod. Mas matindi kesa dati. Pakiramdam niya ay may mga bakal na kawad na bumabaon sa kanyang gulugod. Nagsimula siyang mawala ng hininga. Pigilan mo siya! Sigaw ng manggagamot. Ngunit hindi na makagalaw si Ponso. Sa loob ng kanyang isip ay nagbukas ang isang napakalawak na kadiliman. At doon nakatayo si Damian. Hindi ang katawan nitong nasa labas, kundi ang tunay nitong anyo. Wala nang saysayang paglaban. Tingnan mo ang buhay mo. Hindi ba't kalunos-lunos ang iyong kalagayan at estado? Utang mo sa akin ang lahat. Kaya dapat lang na yon ay ibalik mo. Sa isang iglap ay bumalik ang lahat ng alaala. Ang mga batang tumatawa habang tinatawag siyang kay Tongin, ang kanyang tiyuhin na inuuna ang sariling mga anak, ang mga panahong wala siyang makausap, ang mga gabing umiiyak siya ng mag-isa. Nasaan sila noon? Wala. Lahat sila'y iniwan ka. Ako lamang ang tumanggap sa'yo. Tahimik na nakayuko si Ponso. May bahagi ng kanyang puso ang gustong sumang-ayon, ngunit may isa ring alaalang unti-unting sumingit. Hindi si Damian, kundi ang batang babaeng muntik na niyang ipapatay. Ang takot sa mukha nito. Kasunod nun ang mukha ng asawa ng lalaking mapang-abuso. Ang mga batang nakangiti matapos mawala ang kanilang ama. Pagkatapos ay ang matandang pinatay nila. At ang pag-iyak ng apo nitong naghahanap sa kanya sa baryo. Doon unang nanginig ang dibdib ni Ponso. Hindi pala puro masama ang mga napatay nila. May mga inosenteng nasaktan. May mga pamilyang nawasak. May mga batang nawala ng mahal sa buhay. Unti-unti niyang itinaas ang kanyang ulo. Oo, tinanggap mo ko. Pero hindi mo ako minahal. Ginamit mo lang ako. At ngayon, ibinabalik mo ang buhay na ibinigay mo. Sa mismong sandaling yon ay namulat ang kanyang mga mata. Bumalik siya sa totoong mundo. Nasa harapan pa rin niya si Damian, ngunit ngayon ay hawak na niya ang patpat. Hindi na siya nanginginig, hindi na rin siya umiiyak. Ponso, anong ginagawa mo? Hindi sumagot ang binata. Patuloy lamang siyang naglakad. Habang papalapit siya ay lalo namang umiinit ang markas sa kanyang likod. Nagsimula na ring magbitak ang kanyang balat. Lumalabas ang may itim na ugat sa kanyang leeg. Huminto ka! Huwag kang lalapit! Sigaw ni Damian. Pagkasambit nito ng mga kataga, ay bigla itong nagpalit ng anyo. Kagad siya nitong sinugod para pigilan. Ngunit bago pa man ito makalapit sa kanya, ay nagawa na itong maibalibag papalayo ng matanda. Pagtama nito sa puno, muli itong sumugod hanggang sa nakita nito ang dahan-dahang pagtarak ni Ponso ng patpat sa kanyang puso. Matinding init ang inilabas ng marka na para bang gusto nitong pigilan ang binabalak niya, ngunit hindi ito nagtagumpay. Nang masipat ito ni Damian, kinabahan ito ng husto, at kahit nag-iipon pa lamang ito ng lakas mula sa pagkabalibag ng matanda, ay napilitan itong sumugod. Ang kaso lang, huli na para sa kanya ang lahat. Dahil bago pa man siya makalapit, nagkaroon na ng lakas ng loob si Ponso na itarak ang patpat sa kanyang puso. Kagad na naagnas ang kanyang balat. Naglabas ng itim na usok ang marka.
at kasabay nito ang dahan-dahan niyang pagdilat, indikasyon na nawawala na ang buhay sa katawan niya. Nang tumarak na ng tuluyan ng patpat, biglang sumabog ang katawan niya. At bago pa man maunawaan ni Damian ang nangyari, napansin niya na dahan-dahan nang nawawala ang buhay sa kanyang katawan. Makalipas lamang ang ilang sandali, nagsimula nang maging alikabok ang kanyang anyo hanggang sa dahan-dahan na siyang manghina at makaramdam ng kawalan ng pag-asa. Natanggap mo na rin sa wakas ang katapusan mo. Tatanungin kita, Damian. May mga naging pagsisisi ka ba sa loob ng ilang siglong pananatili mo rito? Nang marinig ito ni Damian, hindi na ito nagsalita. Napaupo na lamang to sa maliit na bato habang humihinga ng malalim at hinihintay ang kanyang katapusan. Sa muling pagsilay nito sa manggagamot, tuluyan na itong naglaho sa hangin. Nang tuluyang mawala si Damian, mistulang nagising ang kagubatan mula sa mahabang bangungot. Unti-unting bumalik ang mahinang ihip ng hangin. Muling umawit ang mga kuliglig at ang mga punong kanina'y tila nalalanta ay nagsimulang maglabas ng munting dahon. Ngunit sa gitna ng katahimikan, may isang katawang nakahandusay sa lupa. Si Ponso. Dali-daling nilapitan ng matandang manggagamot ang binata. Nakaluhod itong niyakap ang kanyang katawan habang pinipigilan ng pag-agos ng dugo mula sa malalim na sugat sa kanyang dibdib. Anak, Ponso, huwag kang bibitaw. Ngunit batid ng matanda na huli na ang lahat. Ang patpat na tumagos sa puso ni Ponso ay hindi lamang pumatay kay Damian. Yun din ang tuluyang pumutol sa buhay ng binatang nagsilbing sisidla nito. Dahan-dahang dumilat si Ponso. Mahina na ang kanyang paghinga. Halos hindi na marinig. Lolo, Narito ako. nakatulong ba ako? Labis na nalungkot ang manggagamot. Sa loob ng maraming taon ng kanyang pamumuhay, marami na siyang nasaksihang kamatayan. Ngunit ito ang isa sa pinakamabigat. Oo, Ponso. Hindi mo lamang iniligtas ang baryong ito. Marahil ay daang-daang buhay ang hindi na mapapahamak dahil sa ginawa mo. Isang mahinang ngiti ang gumuhit sa labi ni Ponso. At doon, nagsimula na ring mangilid ang luha ng matanda na parabang nagpipigil ito sa nararamdaman nitong emosyon. Hindi ko akalain na ang buhay kong walang kwenta magkakaroon din pala kahit konting silbi. Hindi, Ponso. Mali ang sinabi mo. Huwag mong pagdududahan ang iyong sarili. Malaki ang naitulong mo. Sumilay ang unang liwanag ng araw sa silangan. Tinamaan ng mga sinag nito ang mukha ni Ponso. Sa sandaling yon, muli nang siya ay isilang, wala na ang mga peklat sa kanyang balat. Wala na rin ang marka ni Damian. Wala na ang anino ng kasamaan na matagal nang kumapit sa kanyang kaluluwa. Para lamang siyang isang ordinaryong binata na nakatulog ng payapa. Lolo, Ano yun, anak? pwede bang pakisabi sa mga tao na hindi ako masamang tao? Hindi ka masama, Ponso. Naligaw ka lamang. At sa huli, ikaw ang umayos ng lahat. Isang huling luha ang pumatak mula sa mata ni Ponso. Maya-maya pa'y tumigil na ang kanyang paghinga. Nanahimik ang buong kagubatan. Pumanaw si Ponso sa edad na 16 na taon.
Mismong ang Dibino ang naglibing kay Ponso sa isang mataas na burol. Natanaw ang buong Doongon Ilaya. Hindi niya inilibing ang binata bilang isang mamamatay tao, kundi bilang isang taong naghandog ng sariling buhay upang mapatay ang nilalang na matagal nang sumisira sa buhay ng marami. Walang mamahaling puntod, walang malaking sementeryo. Isang kahoy na krus lamang ang kanyang itinayo. Sa harap nito ay may mga salitang maingat na inukit. Dito nakahimlay si Ponso, isang taong nilalang ng kadiliman, ngunit piniling mamatay upang maghari ang liwanag. Lumipas ang maraming taon. Isa-isa ring naglaho ang mga taong nakakakilala kay Ponso. Naging alamat ang pagkawala ng mga taong mapang-abuso sa baryo. May mga nagsasabing mga aswang ang gumawa nun. May mga nagsasabing mga naghihiganting espiritu. Ngunit tanging ang matandang Dibino ang nakakaalam ng tunay na nangyari. At hindi niya yun kailanman ipinagkalat dahil hindi lahat ng katotohanan ay dapat malaman ng mga tao. Bago rin pumanaw ang Dibino pagkalipas ng napakaraming taon, minsan pa niyang dinalaw ang puntod ni Ponso. Pinunasan niya ang lumot sa kahoy na krus. Pagkatapos ay mahina siyang nagsalita. Nakapagpahinga ka rin, anak. Wala na si Damian. Wala na rin ang marka. Wala nang kadilimang kakapit sa iyong kaluluwa. Pero alam mo, Ponso, anak, ikaw lang ang nagpaiyak sa akin ng ganito. Gayunpaman, maraming salamat. Umihip ang mahinang hangin. Kumaluskos ang mga dahon ng mga punong nakapalibot sa puntod. At sa kauna-unahang pagkakataon mula nang magsimula ang lahat, ang kagubatan ay naging tahimik. Isang tahimik na hindi nakakatakot, kundi isang tahimik na nagsasaad na ang isang mahabang bangungot ay tuluyan ng nagwakas, kasabay ng taong nakalagay sa puntod na naging biktima ng mapandayang nilalang. At yun ay walang iba, kundi si Ponso, ang binatilyong nagpaiyak sa walang katapat na Dibino.